Tara po, mamasyal tamo kayo ng Granville, Vancouver. Alam, Hastings Street ako. Katamo po get, oh. Tsaka tana diretso get ang Port of Vancouver. Lawin tamo po ng matingkay, yan oh. Kahit tamo po ng tingkay Jenny, yung lugar Jenny, yan, makanano po kasanting, yan po, yan. Kausap kayo po. Yan, maganda po get, ah. Lawin tala po rin ang mga regular cruise ship, commercial po. Get ang waterfront mismo, get ang ay, Kenny Vancouver. Unita mo din halan, ayan po. Nakala pagkagawang building ni Kenny, ayan po, nakasila. Mga atas sa story. Commercial, ang buka pong residential condominiums. Ayan. Ayan po. Yan, kita po naman, yan, just tayo, ha. Hindi pa agad, ha. Pinitang station, waterfront. Train niya po, train. Train niya, kita tayo. Kita tayo. Yan ay tao, train na na. Ay tao, train. Ayan po. Ngayon naman, suta mo kayo 200 Granville. Kung kaya po rin, offices na kung mga ito sa bilig. Lewan tayo yung pinagdalanan kayo ng Howe Street. At yung food ko, ayan po. Eh, malamit kayong gama nila, eh. Tangkit ang babaw pong lalim. Ibabaw, ilalim. Ayan, okay. I-review tayo kung mag-iari tayo ng pampasayarong bus. Ito po. Ayan. Pupuntan yung center of Vancouver. Ito lang, banda tapos ito. Ay, ito. Ating pong, ito. Malaw tama, tatanaw ko na eh. Ay, akit ko na eh. Hindi tayo lawin. Kaya tatamot iba, dapat eh. O, tinatamag rally ito. Ayan. Ito. Pagit po yung kahit yan eh. Yan ako po pagit. Enjoy akong pagit po. Ito po, karagula kaya cruise ship. Ay, ito, ayun. O, ito po nga Vancouver. Akit may karing advertisement. Itong balam. Kukubong ito. Apin po yung pera sa ng Vancouver lang ito. Yeah. Ang papa po yun eh. Yan ito, yan. Yan po. Akit may balam. Yung uyo po supply so sa yan eh po. Yan. Oh. Apin yung sign na yan. O, ang Vancouver na. Akit may yan. Ang papa yun yung balam mo. Kaya kubong yan oh. Yan. Yung white yan. So, ating palang cruise ship kaya na. Yan tagol na. Yan na magkay. So, pwede kang masanting bengi kaya ni. Mag-chill. Dapat po mag-chat. Bawal mag-chat kaya ni. Kasi public eh. Bawal. Pero karingalong area magdala ng beer. Ready. O yan. Away ta. So, kaya rin bandag yan eh. Kaya rin bandang area ngayon eh. Ay ito. Dagol na away tayo. Majestic Princess. Kanya London. Iba siya London yun. O ita naman tang. Ay ta. Roro. Sibas ito. Namunta ka kitang North Vancouver. Lumipat ka. Ita sa kaya nita. Ating po kasing kay. Area zone. Ticket. Card. Mas kaming sky train. Preso ng mga lawa tabas. Ang po ita sa kaya nita. Tak niya among kaya ang kayo. Isang pagit ko sa akin kung makanya. Lumipat ka North Vancouver. So, ay nitang close ito na po. So, di na akong ikay. Narita rin mama siya kanyan. Uling tinipan. Ano sila kanyang kaya. Ayan po, ayan. Ayan. Ayan itong area kayo. Santing na po. Ayan po. Wait. Okay, bye-bye po.